mamamayan, magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Kapaborito, mantrabaho tila, alas 8 la. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. June 27, 2026 sa 3rd floor, Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. In partnership with International College of Surgeons Pangasinan Chapter. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Libre po ito, walang bayad. Available slot 35 to 40 persons. Tara na sa DWJE Operation Bukol. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban at kanupugan, tan kawayangan at saray umbali. Kapaborito, RJ Jimenez. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Liknaay babalay! Good morning, good morning, good morning. Balang sinansakay, alas 8:05 kabuasan. Kasumpalan yun ng alan sa programa Early in the Morning ng kapaborito Orly Navarro. Unso blayla sa programa na may paruntal na saray putuputug tan matuan likna ay balay. Yan aspeto technical engineer Nexon Dakal dan si engineer Fragile Kayabyab. Kaya balot sa Macterian amigo RJ Jimenez at your service always. Uno na so abilin na saya kabiyangan na Department of Health kada saraya na kaplesan panalwar kada saraya sakit awit na saya panuran-uran walay bagyo super typhoon kwanda si Francisco. At nuunuran, saray danom, nayarin na tipo, nadasaray dalidalig. Ang gadubak na kindi at nayarin na walay daiset niya malinaw ya danom. Yan nayarin na tila panigulan na saray aguyot. Daulat saray sosyal, ira naguyot ya saray at mas delikado raya.
Araya may maniknol da saray malinaw, malimgas iran dano-danom. O ayaman so walay witon na sakit ya dinggi virus. Kanya na watan so paibabando, paikukulyaot na saray wala departamento na abiglaman. Yasaya pananggalabat da saya, ya sakit at kalinisan da lagwerta tayo. Maglinis po tayo, galin po natin na wag hayaang may marumi sa ating kapaligiran. At sana ganun din sa ating gobyerno. Engineer Nixon makapaingungot, makapasyudot no nanang tiray kabaluyan tayo ya agaylay seet da ya mga almokalamor na saya pambilay da saray walan man trabaho da pribado gobyerno ya mantatak sa tateng tanagagik iray waladang kelagiran posisyon. Alaganan niya sa ratay wadta ni radataragay iran posisyon na tatang tanagagik per Los Venos sa rayaman subwaya da say gobyerno. Nakaw, dapat patas. Kanya na say kuwanan na Senador Erwin Tulfo, no work, no payment da saray kabyangan na sa taragay iran na posisyon da say gobyerno. Kapiano saya at firmat patas da saray mantratrabaho da saray abububan posisyon. Sana may pursigum yan Senador. Huwag yung sasaulang. Baka mamaya matabunan na naman. Pero at least may kurang kudang ay gagawaan so saya gobyerno nilira da sarayan na mararakap iran na serbisyo para da sika tayo. Text line tayo 0945-183-4352 para da saratay liknaan nyo iyo tatang tanagagik. Aroman at ni feature tayo tayo impangiter na saray libre na panayaman na sara may puris of the poor dita na da balay na bayangbang ay talagang dakal so sara may ngiter na likna na tatang tanagagik ay say kwanda sana all uman sugawayo si kira na LGU kira na tawalamot supundo na balay. Mangisitasan kayo ng nyura may puris of the poor. Tababig na serbisyo anyuran balibaling. Gano di man nyula talaga ibuhos usatay suporta. Liwan sa may lapag. Tapi ano ibuto da kayo, tignan nyo na kung sino. Yung dapat talagang tulungan kung sino. Amay napag iagwat so kipapasan na kabibilay at tatang tanagagik. Manunot tayo na sara may talagang na proyekto yan nalikna na saray kabaluyan wala may ang ipasabimat ya liknaan ya saya kwanto daisot sumanggagawa na untan akin kwa mo Idol RJ kwanto lapod walang kita dyan sige yan na halos sa kapuko sira da saray infrastructure projects kwanto sige. Pero no, nasiim dakimat, nakasoan kayo grapan corruption, kulungan mat, so pansamputan nyo. Manlikat, iray kabyangan na saray tateng, da say serbisyo mat natid ng LG Usual, dyan sa Sual Pangasinan. Dahil sa pagbibigay ng libre na PE uniform sa mga grade 5 learners sa iba't ibang paaralan dyan po sa bayan ng Sual, Pangasinan. Ito naman po ay talagang inisip ng LG Usual sa pamumuno ni Mayor Dung Kalugay na makapaghatid serbisyo din sa ating mga estudyante. At syempre, hindi lang mga learner,
talagang naasikaso dyan, kundi lahat ng sektor dyan ho sa bayan ng Sual, Pangasinan. At masayang masaya din si Mayor Girly Macaranas na siyang naghatid ng mga school uniform, PE uniforms sa mga grade 5 learner sa iba't ibang paaralan dyan po sa bayan ng Sual, Pangasinan. Yun po yung mga proyekto na talagang nararamdaman ng ating mga kababayan. Simple, pero ito ay talagang mararamdaman ng ating mga kababayan ang talagang serbisyo panangampupo sa sikara. Morning, saray kakapinsan tayon mangkukumpuni na saray Fiskejes itanad Kabalitian Island. Talaga na mamataway iramay bangus gilita ba to? Masamsamit, Engineer Nixon. Talagang very fresh bangus. Alay amigok matditan mangitar kay Styron di ba? Anyan alay kansyon ko nata Engineer Nixon. Sana maulit muli. Okay. Patawa yung takamat. Yada saray aromnira na impormasyon na balita. Walay ang ipasabimat na liknaan no kapigan kuno unluksab sa pamasahe. Si Kiran Transport Group. Ay matagay so presyo na produkton petrolyo wilgadiman. Gabayo niya tagay so say pamasahe. Natan, ang kayo mamapas no ka, taya at liknaan tan nasaray mananakay mo. Siyempre, consider ti mo raya at mamimpigan unlugan, lalo raya at estudyante, at i-consider ti mo, susamay kipapasan na kabibilay da. Agyuanta no, panunla, so gagawaan niya panapupulaing nasaray ating darayan taryalabat tay balunanda dakla so aga manmimirenda iran estudyante tasay itataryanda tay pamasahe kanya na panawagan na dasaray LGU so lasaramay nanggawari ordinansa kaya ang ipatunton nila na say adjustment na presyo na pamasahe na saya presyo na krudo at simapat da 150, 130 sa gasolina ngalngali mabot da 100 pesos. Natan medyo manalit sa mutla so presyo. Kumunod kwanto may ngipasabi na liknaan at kung yung pamatya unluksab so presyo na sa pamasahe. No pigara maya inya tagay nayari iliksab dala kwandamag. Sige kanyan na saya at nayari na unggalaw tan kinal iraya walad LGU tatang tanagagik at apyano mampanday raylay manggawamat na satay ipatunton iran na pamaluksab na saya singilan at pasahe. Sige kasi saya krudo natan no agak nalilingo ay sabla ed saya 70 pesos. Di kapal duamutla so sa may ani kabanto tatang tanagagi. Siguro saya kwandaray mandudengel. Good morning ed sa may basya umpa pasada da bayangbang to dagupan kamapas no siya ka mamang driver. Pero napagmat, i-consider tayo mat. So saray, mananakay, taawi, aliwan, amin. At walay sapat na pamasahe. Say aroma da saratan kalamor. At paano no mangugtura, manganira, o di no mamirenda. At lilimitan dala. Worse, ang paano andila. Siyempre, agmatira makasumpet, daong kapoy pamasahe na. Yan na ya, so panawagan damat, lola da sa LTFRB to monitor at atang tanagagik.
So singilan sa pamasahe. Arom niran na impormasyon na balita. Daraya liknani na saraya kabaluyan tayo. Yada saya ditanad Alaminos City. Aramay dumarangel titan at unong sa may kumparek yan ang gawa na survey na. Ya tagad Alaminos hanggaman na arawin so eleksyon at medyo walalara may o napapaway iran kangaranan o dino makbaw sungaranda ayaong kandidato say nanduruman na posisyon ani gaylay peles na agaw ni June 25 lanatan o limay agaw labat lan hitan la si Julio yan agmatla napukpukan na tagagagik so panasingger na sa eleksyon at unong sa may kumparek dita na Alaminos inapatanto ko no era may waluran o 20 ay miyembro na tuda mambilang at umbatik board member si Mayor Dong Kalugay Naswal. Iyabay 18 kwanto so may manggabay duara labat so kontra o may duara nayarin na karaw mo niya anto kumpare Jerry anto sige katutan so imbagatod sa isyak na pantutungtungan so politikaan dita na sa first district na Luyag na Pangasinan. By the way sa may Pimaway survey nilira sa maong performance sa saray Congressman Tidya sa Luyag na Pangasinan at manunaan si Insan walad unaan si Congresswoman Rachel J. Arenas. Minsan kuangkot ano nanang ko insan so tawagan mi ta say middle name Tutan Jimenez. At kumadwa si Congressman Art Celeste na sa first district na Luyag na Pangasinan. Siyempre no maroon sa distrito masinsade distritom di tandamat nanengneng so sa may kiwas kurang development yung nagagawa sa distritom talagang nadayo ka mo tatatang tanagagik tatan so pangibabasi anda may accomplishment mo malinis so distritom nadayo na sa raya turista sa distritom nagagawaan mo raya infrastruktura talagan na gapoy nibaga na sa raya ka distrito ditan na ungka-count so satay apakalam na satay walad tagay rating sa tatang tanagagig ganun po yun. Tulad po dyan sa Alaminos City na dinadayo rin ng mga turista aking gabagabay dalauntan tala po daw walay maungmat ay panangi 11 nasaya LGU at panagamantina na peace and order kalinisan kana aromniran na panmamantini na sa uksoy tankarenan liderato na say manuuloy so say manuuloy ditan say mayor da si Art Brian Celeste so, kung ano ang puno siyang bunga kwanda mo ditan da sa siyudad na Alaminos. Morning da si Insan Pili saksakbay nan message sara may exercise sa Insan na sara may panunot ay agtayo makalingwan sa manamarsa
Everyday, tatang tanagagi, kabangon tayo sa iyapi salamat tayo naynay. Ada sa Diyos ya katawan, ya maksil sulaman tayo. Good morning. Insan na pilit, tan si insan na Ray Tigno. Ay gaylaya kasil na radyo ng insan Ray. Exercise insan Ray. Piyan na namantina, so samay na-maintain tayo, so kasil na laman. Sa iba pang balita, ito'y paalala din sa mga tumatangkilik dito sa small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan, na except Dagupan nga, itong Grand 88 Gaming Corporation ang siyang nabigyan ng prangkisa para mag-operate ng small town lottery dito sa Pangasinan. At ang prangkisa na yan, authorization to operate, galing po sa PCSO. Yan po yun. At yung Grand 88 Gaming Corporation, yung pong kanilang mga kabo ay mayroon ho silang bagong uniforme for their identity na sila talaga ay legal na kabo at kobrador, na ito ay ipinamamahagi sa kanilang mga kabo at kobrador para malaman ng mga mananaya na ang kanilang tinatayahan iyong legit, yung legal, na nagpapataya ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Dahil mahirap na, baka sa bukis pa kayo mapunta, o kaya yung mga nanunugal ng pataya, yung mga bugos, delikado. Pag kayo'y tumama, baka mabulyaso pa. So pag kayo'y tumataya dito sa small town lottery, talagang dapat na siguraduhin na ang inyong tinatayan, iyong mga lehitimong kobrador at mga kabo. Kaya nga mayroon hong ibinigay na chaleco itong Grand 88 Gaming Corporation para po sa kanilang mga lehitimo na kobrador at mga kabo. Dahil siyempre baka umusbong na naman yung mga nagpapataya ng mga illegal at may sarili silang style kung paano magpataya ng illegal, na according to an information nasawata na ng PNP yung mga ipinupurma nila, baka mayroon na namang umusbong na parang pagpapataya at yung nasawatan ng PNP yung yung mga bukis at nung mayroong parang bingo raffle ata napahinto na naman ng mga kapulisan. At ayon sa impormasyon baka may pinupurma na naman, walang lusot yan sa ating mga kapulisan, dahil siyempre may standing order itong ating OIC PNP Provincial Director na si Police Colonel Dennis De Leon, na lahat ng mga illegal na sugal sa nasasakupan ng iba't ibang mga chief of police dito sa iba't ibang bayan sa lalawigan ng Pangasinan, kailangan nila itong sawatain. Kung hindi, may one strike policy. So sa pamumuno ni Police Colonel Dennis De Leon, walang lusot ho yung mga nagbabalak na magpataya ng illegal na STL dito sa lalawigan ng Pangasinan. At siyempre, pag kayo'y tumataya sa legal, alam naman po natin na bahagi nito ay nakakatulong sa ating kapwa-tao, dahil may part ang ang Grand 88 na nire-remit sa PCSO. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Meron manalo sa Grand 88 na tayo.
88, swerte laging nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuung sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na pa-premyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro. Dito sa Grand 88, panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. 28 minutos, kasumpalan na alas 8 kabasan. Good morning, Kinan Councilor Elias Villanueva. Ditan sa Kalasyaw. Wow, kuwan mo ba? Eco family, ditan Barangay Lungos. Diaz dan Biray family, ditan Dinalawan. Tana Dumalanta Disina family, di tana da Barangay Ambutol. Good morning ha. Tana di tana da Barangay San Miguel, di tana da paunla Tulyaw ha. Barangay Bud, aray barangay taga di tana da Santa Barbara. Paring Alex, good morning. Maksilso cellphone mo, paring Alex. Tana siyempre titana nilumbot Santa Barbara, Pangasinan. Aming kila yung dudangal ditana Malingas Public Market jada sa siyudad na Dagupan. Good morning. Hanggang pulay malaam ya oras da saya na programa tayo likna ay baloy. Yung sublila sa programan PEM paninilbiang agresibo at matapat sa bayan ng Binmaloy. Bayan muna bago sarili. Jada Speto Technical Engineer Nexon Dakal, Engineer Kayabyab. Saya sumakterin amigo RJ Jimenez at your service always. Jalabat DWGE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon, unong digmaan na saray umbali.